Let's see it. Narito ang makabuluhan at siksik na talakayan. Ang programang may puso at kapupulutan ng aral ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. Anghel de Guardia. Blaze Records. Easy. Isang masaya, mapayapa at ligtas na araw Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Binabati natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world mula sa Amerika, nasa Europa, ngumiti ka lang UAE, Qatar, lahat ng iyong at hirap saka at masakit ay merong sagot. ating Sa kakwartiyahan, madilim mong mundo tundaluan, na nababalo, kapulisan, bubuksan ko yan at kaakibat sa public bibigyan ko ng safety, liwanag. peace and Magtiwala order, ka mga lang empleyado at ng huwag kang pamahalaan, mapagyabang. mga ordinaryong Andito manggagawa, ako, may handa kapansanan kitang ka man o ipaglaban. wala, Kahit anong ang mangyari, ating di mga kita kabataan iiwan. o ang ating Huwag ka mga na malungkot, tinatawag andito na na ako. millennial. Pupunasan Mula po ko sa ang amin luha dito sa sa mga programang Anghel Di de ka na Guardia, magdurusa pagkat programang ako magsisilbi para sa sa'yo. Guardiang Pilipino, Anghel karapatan de ng mga Guardia. manggagawang Huwag tagaligtas ka na at malungkot, lahat ng andito na manggagawang ako. Pilipino ukol Pupunasan sa ko ang luha sa kaligtasan at mga mata mo. kahandaan. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yong The Anghel de la national Guardia. security community, Hindi whole of ako si government and whole of Superman. society Ako'y working normal na together tao Right. lang. Handa makinig para ako ayusin kung yung sandalan. intergenerational Kaibigan problem na yan. kita, Si pero Chairman sa mismo kabilang nagtatanong banda, to see mahal na kita, ginagawa ng mga siya. tropa Di natin ako ng naghahangad dato na na mahalin mo mag-check rin ng mga ako. drivers, Pero sana lalong-lalo na mapansin yung mo mga ang babiyahe na pagtingin ko malayo. sa'yo. Kahit ang turing mo sa Ako akin po ang ay inyong isang lingkod, Anghel de la Mike Guardia. Guardia, Ayos lang, DATUIN, basta alam kong nagbabalita, masaya ka. naghahayag at Huwag ka naglilingkod na para sa malungkot, kaligtasan andito at na kapayapaan ako. ng Pupunasan bawat ko ang luha mamamayan. sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yong Anghel de la Guardia. Seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ang loob at magtiwala dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. Kayo po ay nakikinig sa palatuntunan ni Mike de la Guardia, DATUIN, sa DWDD Armed Forces Radio. Hi, this is Retired General Emiliano D. Templo. You are listening to the program of Mike DATUIN, otherwise known as Anghel de la Guardia. Ito po si Martin Aguda. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia ni Mike DATUIN. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia sa DWDD. Ako po si Bong Nebriha, ang head ng EDSA Special Traffic and Transport Zone ng MMDA. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia ni Mike DATUIN. Samahan niyo po kami. Go! Hello, magandang araw po. Ako po si Congressman Mike Aglipay ng DIWA PARTYLIST. Ako po ay nag-imbita sa inyo na manood ng Anghel de la Guardia sa DWDD tuwing Sabado mula alas 3 hanggang 5 ng hapon. Maraming salamat po. Hello, magandang araw po sa ating lahat at sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay ng ating palatuntunang Anghel de la Guardia. Isang masaya, mapayapa at ligtas na araw sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Luzon, Visayas at Mindanao. Dito sa La Guardia News Online FB page at sa DWDD 1134 kHz AM radio via at Katropa DWDD CRS VR TV FB page. Ang programang ito ay hatid po sa atin ng La Guardia News, tanod ng malayang Pilipino. Binabati po natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world mula sa Amerika, Europa, Middle East at sa lahat ng bahagi ng Asya. Binabati rin natin ang lahat ng ating mga kagwardiyan, kasundaluhan, kapulisan, kaakibat sa public safety, peace and order, mga empleyado ng pamahalaan at mga pribadong kumpanya, mga ordinaryong manggagawa, may kapansanan man wala, mga kababaihan at ang mga kabataan, at ang kani-kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay, lalo ang lahat ng mga may kamag-anak na naiwan malayo sa kani-kanilang pinagtatrabahuan. Higit sa lahat ay ang ating sambayanang Pilipino saan ka man dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Mula po sa amin dito sa programa Anghel de la Guardia, ang programang para sa Gwardyang Pilipino, karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kahandaan. Ako po ang iyong lingkod, Mike Laguardia, datuin po, nagbabalita, naghahayag at naglilingkod para sa kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Tayo po ay magkakasama ngayong gabi para makausap ang ating mga kapulisan sa ating pong panayam sa ating mga Chief of Police in partnership of the Chief Public Information Office in the theme Santinig ng RIZAL Provincial Office. At of course, this is with thanks to our Provincial Director, Police Colonel Joseph Arguelles. Tayo po ay makakapanayam po natin ang hepe po ng Antipolo City. At tayo po'y pinagpala at tayo po'y nabigyan ng magandang oportunidad para po malaman ang kanilang mga activities, ang mga accomplishments at iba't iba pang mga impormasyon patungkol sa lalawigan o sa bayan ng Antipolo, sa lalawigan ng Rizal. Inaanyayahan po natin ang lahat na sumubaybay, sumali sa usapan, magkomento, magbigay ng reaksyon at opinyon sa pamamagitan ng pag-type nito sa ating comment space sa ating Facebook page. Huwag din natin kalimutan, makakasama din natin sa atin pong pangalawang part o part 2 ng ating palatuntunan, walang iba kung hindi ang Chief Legal Officer sa office ni Congressman Michael Edgar Aglipay ng DIWA PARTYLIST. Para po mabigyan tayo ng mga impormasyon na makakatulong sa ating mga manggagawa, karapatan ng manggagawa, mga bagay-bagay ukol sa kaginhawahan or para sa diwa ng bawat manggagawa. So, yan po tabayanan po natin yan. La Guardia News Online FB page po tayo. At kung tayo naman po ay susubaybay na tuwing Sabado, maririnig po natin ating pong programa, a replay ng ating programang ito mula alas 3 hanggang alas 5 ng hapon sa DWDD 1134 kHz Armed Forces Radio AM Band. Punta lang po kayo sa talapihitan ng iyong AM radio at mapapakinggan po natin ang palatuntunang ito tuwing Sabado sa pamamagitan ng pagsali sa pwede rin pong via online sa Facebook page din po ng Katropa DWDD CRS VR TV page mula sa parehong oras alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Huwag niyo pong kalimutang i-like and i-share ang ating pong live broadcast ngayon to your friends and friends timeline. Review us at Katropa DWDD CRS VR TV or at La Guardia News Online Facebook page anytime if you've missed this live program. So we're very grateful ngayon po ay tayo po'y makakasama. Walang iba kundi ng Kapitapitagan Chief of Police ng Antipolo Rizal, si Police Colonel Jose Zoe Arandia. Sir, magandang gabi mo. Long time no see, sir. Magandang gabi rin. Long time no see. We miss you.
Matagal umikot, sir, yung line-up para bumalik ulit sa inyo. Kaya nga po, matagal din. Ang dami. Pero sir, thank you, sir. Isa pong karangalan, sir, na makasama po kayo muli dito sa aming palatuntunan, ating palatuntunan sa partnership with the RIZAL Provincial Office. So, kamusta po, sir, ang ating bayan ng Antipolo? Marami po tayong mga narinig na mga magagandang bagay mula sa accomplishment ng milyon-milyong droga na nakukuha, na dito po sa ating mga kababayan ay nagiging mas ligtas ang bayan ng Antipolo sa pamumuno ng isang Police Lieutenant Colonel Aranya, sir. Mali, talagang patuloy pa rin tayo sa operasyon natin laban sa illegal na droga. Kaya kung titignan mo yung accomplishment, lalong-lalo na sa Antipolo dahil sadyang napakalaki ng syudad na ito. Kung titignan mo, ang Antipolo is pang-pito sa pinakamalaking syudad sa buong Pilipinas. Kaya ganito na lang ang ginagawa. Even though kahit pumunti ang kapulisan ng Antipolo, ikumpira mo sa at laki ng Antipolo, nagagawa pa rin natin ang katungkulan natin bilang isang pulis o law enforcer. Yun, sir, yung napakaganda po nun. At lalo tigit sa panahon ng pandemya na kung saan kailangan na kailangan ang gabay at liderato ng ating kapulisan bukol sa disiplina, sir. Ang Antipolo po ay very grateful. Ang probinsya po ng Rizal ay very grateful, sir. Kasi kung hindi tahimik ang Antipolo, hindi rin tahimik yung ibang lugar. Ika nga ho, sama-sama sa kapayapaan, sir. Sir, siguro, sir, aabalahin ko kayo, sir, kasi may na-receive po akong PowerPoint presentation. Abalahin ko muna kayo, sir. Konting ulat bayan lang po. Baka naman po mabigyan natin sila ng mas detalyado. Ayaw ko naman pong sabihin nila na, naku, sumisip pa si Mr. Datuin kay Police Colonel Arantya. Ay hindi po. Siguro po, sir, yung facts na lang po ang magpaliwanag sa ating taong bayan through you, sir. Please, go ahead, sir. Actually, kaninang umaga lang po, may nakuha tayo, most wanted person, number 11 sa most wanted person ng regional level. Ito nakasali dyan kanina. At number 3, most wanted person sa city. So, siya po ay si Marlon Carable. Ngayon, kaninang umaga lang po siya nahuli. Kasama na po yan. Oo. Kasama na rin po isang most wanted person natin dyan, yung babaeng nahuli natin sa kasong qualified theft. Tapos marami pa tayong nakuha na other wanted person na 6. So sa ngayon, ongoing po yung continuous player natin, simultaneous operation. So tuloy-tuloy magkakaroon pa tayo ng mga maraming accomplishment sa droga. Kaya sa mga tao pong informant natin, sana tulungan nyo kami para mahuli natin lahat ang mga tao na yan, lalo-lalo yung mga most wanted person, yung mga nagbebenta ng mga droga. Puro 9165 to, sir, no? 10591, firearm to, sir. Firearms yan, firearms po. So, BP6, direct assault, 10591, si Jason Dison E. Reyes, si Jeffren Chris Lagcuarda, RA 9165. Tapos si John Drill Asuncion, E. Patricio, aka John Drill Asuncion Patricio, 9165 din. Tapos si Babylin Consuelo E. Yula, aka Dayan, ay Section 13, 9165 din. At si Sheila May Cruz, aka May, violation of Section 11, Article 2 of RA 9165, sir. 4 po yan. Droga po ang kaso. 4, eh? 4 po sa other wanted person natin. Sir, ito po anti-illegal drugs, kung susumahin natin, sir, from the period of May 7 to 13 and May 14 to 20, sir, ilan na po in total ang atin po operations conducted and arrested? Based on our record, mayroon na ho tayong 9 nung May 7 to 13, tapos arrested po natin dyan ay 11. Yung current week po, May 14 to 20,
Mayroon tayong 7 operations conducted at 8 ho dyan ay naresto natin. Sa mga naresto yan, maabot po ang halaga ng shabu na nakuha natin is 6.7 grams. yung una po, maliit lang ho. Mga 7 to 13. Kung titignan mo, itong mga huli natin, nandito na sila sa street level o station level kung titignan mo natin. So, umahalaga-halaga po yun ng 41,276. Tapos, sumunod na week, mayroon tayong nakuha na 20 grams na nagkakahalaga ng 141,916. So, yung current week, from 21 to up to date, ongoing pa rin naman ang operation natin. Sa isang nakakarami tayo. Parang hindi ko yung April nito sir, saka March mukhang yun to malalaki yun sir eh, no? Yung March, April. Ako, malalaki po yun. Parang may million dun eh, yung nabalitaan ko. So ito lang is for the month of May. So sumusuma to sir, month of May, almost nasa 200,000 na kayo eh, no? Opo. Marami-rami to sir, parang mga 30 grams. Marami-rami po yun. Kung idadagdag po natin yung kasalukuyang week from May 21 to present, marami na tayong yung 21 to present, meron pa. 5 days pa lang. So, yung ating talagang droga, sir, ano, parang hindi sila nauubusan eh, no? Parang kahit na pandemya, sige pa rin ang luto, ano? Gusto pa rin magpatayo ng utak, no? Opo, pero hindi naman nahutulad ng mga nakaraang mga panahon na sadyang dami. Sa ngayon po, medyo controlled na kung titignan natin. Natatakot na yung ibang tao, kaya lang yung ibang tao talaga, hindi talaga nila mapigilan pa rin gumamit. Kasi addiction na rin kasi sa part nila yan eh. Correct, sir. Sir, of course, meron tayong, apart from illegal drugs, meron din tayong our usual anti-illegal gambling na mga crimes, no, sir? Kamusta, sir, dito, sir, sa ating anti-illegal gambling? Mayroon pa rin tayong nahuhuli. Kung titignan mo yung record natin, continuous pa rin naman mga anti-illegal gambling operation natin. Meron pa rin tayong mga kasamahan na kung saan sama-samang nagsusugal. Kaya kung titignan mo, yung violation nila sa MPHS, nadadami na rin. Kaya nahuhuli sila, maraming nagre-report at sa kanila. Tulad yun, simpleng tungit lang ho yan minsan. Tama sila, kaya nahuhuli po sila. Sabi yung, ni Kurt, ano po, mayroon pa rin tupada, sama-sama sila. Kaya sa mga tao po, yan kasi ang cause kung bakit nagsama, sasalo. Kahawan pa tayo sakit ng COVID-19. Kaya iniiwasan din po natin yan. Sabi ni Colonel De La Peña ng Rodriguez nung minsan nakapanayam ko, ayaw tumigil nung ibang mga kababayan na kakatupada sa Rodriguez Rizal. Ganon din si Colonel Bano. Panay din ang huli ng mga tupada. Pansin ko lang, sir, karamihan, sir, ng ating mga interviews, sir, with the majority of our chiefs of police of Rizal, ano? Meron talaga palaging tupada eh, no? Parang, ano ba ito? Cultural ba? O talagang sadyang matigas ang ulo pagdating sa tupada? Parang kultura na rin talaga ng mga tao. Kasi unang-una, marami kasi nagbebenta ng pagkain ng manok na panabo, kaya marami na nagsasabog. Kung minsan pag-uhuli mo, nagsasalubong lang mga yan, wala namang arena o sa bahay. Pero sa liblib ng mga lolo, sasalubong lang mga ilang sulta lang yan. 4, 3, okay na. Masaya na ang mga yan eh. Kaya hanggang 10, kaya pag nahuli, naabutan, yun, huli talaga sila. Ang problema, yes sir. Yun lang ang ginagawa ng mga nagtutupada naman. Yun lang nakikita namin. Kaya minsan hindi namin nakukuha na huli din. Parang kasiyaan na ng mga tao talaga. Right. Pero actually, hindi ko naman sa kinukonsinte, no? True, it is a culture. That's why pati ng ating mga monumento or ating mga yung mga ginawa ng ating national artist dyan sa Angono, talagang merong
depiction of sabong, ano, because that is the culture of Rizal. But then again, siguro sir, on this pandemic, para bang napakahirap na sabihin sa kanila na Lord, sigawan kayo na sigawan ng Lodi sa mga mukha ng bawat isa. Wala kayong face mask. Wala kayong face shield. Tapos, ang dami ninyo. Hindi kayo magkakakilala. So, pagka tapos ng tupada na yan, malamang hindi lang isang manok ang babagsak eh. Malagay. Yan talaga ang nakikita namin problema. Sana kung yung mga nagtutupadan at sabong na yan, umiwas na sila kasi para sa sarili din nila yan. Baka lang kasi iniisip nila na ano ba tong gobyerno ito, itong mga kapulisan na to, napaka-KJ naman. Alam na nga nilang ito lang ang national pastime kuno. But at the end of the day, parang hindi nila makita, yun nga, banggit nyo sir, para sa kanila. Para ito sa kanilang kalusugan na hindi sila magkahawaan. Sir, mayroon pang iba't ibang klase ng gambling, no? Yung pusoy dos, yung mga patong eats. Sir, meron pa rin ba sir kayong mga na-obserba na ganyan na mga activities dyan sa Antipolo? Actually, meron pa rin. Actually, mismong barangay ang nagre-report sa amin. Actually, may nakuha kami. Mga babae pa to. May babae, may lalaki, magkakasama. Yung isa pang nakakuli namin, pang dialysis niya yung pera. Pinagsusugal pa niya. Ayuda, pinangsugal? Hindi naman. Yung gamot, pera niyang gamot. Pambili sa gamot? Pang dialysis. Holy Carabao. Pag gamitin na lang yung pang dialysis, pinangsugal pa. Pinangsugal. Parang nagiging hanap buhay na nila kasi ang sugal eh. Yun din na nakikita namin. Kaya i-report din. Maganda rin at tinutulungan tayo ng mga nasa barangay para i-report sa para mahuli sila. Yun yung isang maganda ron, sir. Sir, maaari po ba natin malaman, sir? Mga ilang barangay po ba ang nakakasakop ng Antipolo, sir? 16 po na barangay po. 16. 16. Police to population ratio, sir? 1:4,300. Grabe. 300. Ang ibang narinig ko, sir, 1:1,000. 1:800. Pero sa inyo, sir, 1:4,000? 4,300. Oh, di Carabao. Parang bawat isang pulis, isang barangay, parang gano'n, ano? Parang, well, kumbaga sa ano, kasi sa Maynila kasi parang 2 kalsada, 3 kalsada, isang barangay. Ang kung dito challenging sa Antipolo, meron pa tayong mga kabundukan. Yun. Nandun yung mga makakaliwang kaibigan. Kaya very challenging ang part ng Antipolo kasi napakalaki. May urban setting, may rural setting, may bundok setting, tawagin. Bundok setting. Sir, yun yung challenge ng ating probinsya, ng Rizal. Pero yung iba pa nga, sir, meron din island, yung mga parang, yes, sir? Yung Binangonan, may island yun eh, Binangonan. Di ba? Parang tatawid-tawid sila ng bawat pulo-pulo. Kaya, sir, very challenging. Pero, sir, yung inyo kasi, sir, Antipolo is city. No? It's the only city in the province of Rizal. And therefore, a city is already a depiction of hindi na magkalayo ng Pasig, hindi na magkalayo ng Makati, etc. No, sir? Talagang dikit na dikit tayo sa Marikina, sa Pasig. Dikit na dikit. Kaya yung ibang kultura ng Rizal, nagiging kultura na rin ng taga Metro Manila. Kasi unang-una kadikit lang natin ang FCT. Yes, sir. Kaya, sir, with this, yes. Yung ibang krimen na dadala dito, yung ibang mga, para sa kalaman din ng lahat, yung ibang mga squatters area sa Metro Manila, particularly Quezon City, dinadala dito sa Antipolo, karoon ng resettlement area. Kaya yung mga tao na yun is considered
Yung iba doon, unemployed, walang education. Kaya, Walang trabaho. walang trabaho. Oo, unemployed. Oo. Yung mga minsan, pinapantayan namin, siyempre, hindi natin makon na naghahanap ng pagkain ng yan. O nagpunta sa robbery, pagnanakaw, yan ang nagiging binibigyan namin ng focus. So, Correct. Sir, so speaking of your focus sa inyong crime, ano naman sir ang intervention and harvest ninyo or activities na continuously ginagawa para naman in support para talagang mapangalagaan ang kapayapaan sa area ninyo sir, sa Antipolo? Mayroon tayong mga checkpoint dyan, mga pagsita-sita natin, mga mobile patrol. Tapos maliban pa dyan, meron tayong mga bulabog, lugar na ginagawa, yung mga intervention natin. Tapos, ang maganda dyan, dahil sa laki ng Antipolo, nag-create tayo ng motorcycle cups. Meron tayong 24 members ng motorcycle cups sa ngayon. Yan. Kasi hindi kayang mag-beat patrol lang yun kasi maluwang ang Antipolo. Kaya nag-create kami ng motorcycle cups sa laki ng Antipolo. Kaya motor sila. Yun ang kahit na malilit na eskinita, kaya pag-create, kahit tuto. Yun naman ang napagandang magawa ng motorcycle cups natin. Yan ang papatuloy. Kahit na ka, meron tayo nakapasok. So, ang focus ng motorcycle cups natin yan, yung area ng Sumulong sa Kabalo. Yung highway mismo. Yan naman yung pinapasok natin. Tapos, isa pa dito na ginawa natin na intervention, yung dedicated na pulis sa barangay. Dahil nung pagpupunta dito, in-activate natin yung pulis sa barangay para dedicated sa kasama natin mga police auxiliary o yung force multiplier natin kung tawagin. Oo. Kaya yan yung mga maliban dyan. Meron na rin akong dedicated na intel operative sa mga barangay para anumang mga informasyon o mga tao kailangan pamanmanan sa mga barangay na i-represent ko lang ating visit sa barangay. Patulungan yung pulis sa barangay natin. Kasi yan ang focus natin yung magawa. Exactly. Sir, right. Sir, meron tayong tinatawag na community mobilization program, sir. Kamusta po yung CMP nyo, sir? Actually, ito yung isang napakagandang programa ng Proper A Calabarzon, yung community mobilization program. Kasi kung titignan mo, meron tayong direct link o direct participation ng mga pagdating sa concept ng PNP. Tama na dyan yung intel, yung operation, yung patrol, yung police community relation, kasama natin sila dyan. Kaya kung tignan mo yung mga kapitan natin, yung mga kagawad natin, very active naman sila. Tumutulong sila sa atin. As of now, mayroon tayong 7 na na-mobilize totally based on the criteria na ibinaba ng barangay. Dati kasi, ang hirap natin i-mobilize yung barangay hanggang ang isang barangay hindi drug cleared. So, ang sabi ng mga nakarang command group ng Proper A Calabarzon, dapat ang i-mobilize natin yung may mga hindi pa drug cleared barangay kasi kailangan natin mobilize para tulungan sila para ma-drug cleared yung barangay. Yun, kaya marami na kaming na-mobilize na barangay din. Tinyos ko naman yan. Tama. Sir, kasi napakaganda nung nabanggit ninyo dahil karamihan dito, kasi tulad nung naitanong ko kanina, police to population ratio, 1:4,000 plus. Paano mo talaga ma-ensure yung effectivity nun without mobilizing the police, the community? And indeed, with that factor, meron din kasi sir, if I may add, meron din kasing factor ng sense of ownership. Kumbaga, bayan mo, bantay mo. 'Di ba? Bayan mo 'yan eh. Kung kapitbahay mo nagloloko, responsibilidad mo na sabihin sa kapulisan bilang isang tamang mamamayan, bilang mamamayan ng lungsod. So, hindi mo kukonsintihin at community mobilization makes it very obserbasyon ko lang sir.
makes it more yung sense of ownership ni residente mas malawak kasi kung si barangay, hawak niya isang barangay eh. Tapos hindi naman lahat ng mga tanod niya nakakapag-ikot ng tama. May mga responsibilidad din yan mga yan apart from others. So therefore, ikaw sa street mo, di ba, kung 5 kayong magkukumpare sa kalsada, o ibantayin mo na yung kalsada mo. Di ba, sa kabila naman, may ganun din, 5 magkukumare na madalas magkwentuhan habang inaalagaan ng mga anak. Of course, maintaining social distancing. Huwag naman magsismisan ng kumpul-kumpul. May mga cluster leader tayo, mayroon tayong sector chairman, tapos yung mga sector chairman, voluntary nagre-report. Ang maganda doon, karoon na tayo ng pulis sa barangay, saka intel sa barangay. Na-empower natin yung mga, lalo na yung mga barangay tanod. Kasi nagiging matapang sila na magpatupad ng batas, saka yung peace and order situation doon, magpatupad ng peace and order. Kaya, yun lang malaking bagay na pag nakatutok ang isang pulis sa isang barangay, dedicated. Alam nila, nakikita na, mayroon silang nakita na naka-uniforming pulis. Kaya nagiging malakas ang loob ng ating mga kababayan sa barangay. Mga kabarangay natin, kaya titignan mo, kabarangay natin, kita mo. Very brave na sila ngayon na manghuli. Very brave sila. Ito sila. Yung nakita ang napakagandang concept ng community mobilized program. Alam mo sir, meron akong sir na narinig sa inyo na napakaganda na naririnig ko lang sa urban dito sa Kamaynilaan, sa Makati, etc. Yung mga talagang mga cities na very highly urbanized. Yung pong sinabi ninyong police auxiliary. Alam mo sir, nung minsan si Colonel Train, General Train, I'm not sure kung nag-retire na. Nung naging chief of police siya ng Makati, minobilize niya sir yung karamihan ng mga security personnel, yung mga private security personnel as a auxiliary. Kasi sir, siguro nakita niya ba, ang daming security guard ng mga building dito Ang lalaki ng mga power ng security guard dito. Parang talo tayo dito Just kidding aside. Pero the smartest is when he made the security personnel, since lisensyado yan hindi naman pwede maging kriminal yan kung talagang dumaan yan sa tamang proseso ng pagiging security guard. So at least kung may magloko man, at least nasa sistema pa rin sila. At magandang total sila naman nagbabantay ng kanilang mga area, auxiliary na rin sila. Plus the managers, yung mga officers. Kaya sir, nung narinig ko sa inyo yung police auxiliary sir, it reminded me of once very peaceful Makati City, and the once a very genius and innovative chief of police sir. So parang nakikita ko lang si Sir Train sa inyo ng kaunti kasi that's one of the most smartest thing to do, to auxiliarize our some sort of mobilization din yan sir, empowerment. Di ba yung iba feeling nila police character. Diba? Lakas makasita, kung makasita kala mo police pero wala silang power. So again, they're intimidated, easily intimidated. Kaya nga sir, yung sinabi mo na mga barangay they become more empowered. Very strong word yan It's not just the act but the word itself, empowered, is already empowering enough para talagang mablagay natin sa bakod natin or ika nga sa lugar natin ang ating mga mamamayan. Sir, I salute you for that, and that's one of the best things sir na kaya maganda at tahimik ang lungsod ng Antipolo. Sir, you still have marami pa kayong mga ginagawa para sir malaman lang ng ating mamamayan kasi ito'y detalyado. May numero po ito, may araw po ito. Nakikita po rito kung ano ang mga inikot at ginawa ng kapulisan, sir. I-share pa po natin yung iba, sir. Tayo po ay nasa, ito, yung nabanggit nyo kanina, yung sir, yung arrest
mga most wanted. Tapos yung mga warrants na sinerve, sir. Marami-rami din to, sir. Ha? Opo. Ito yung, kung titignan natin yung data, meron tayong ginawang checkpoint 84 compare sa current week. Tapos yung OPLAN Bakal and OPLAN Sita, 1,890. Yung mobile patrol natin, maabot yan ng 274 per week. Then yung beat patrol, 1,368. Yung bisita alba, kasama niya yung bisita natin sa mga junk shop, na mga hindi nakakakilala at nakakalam. Yan po yung ginagawa natin. Tapos yung serve natin na warrant, 10 plus 17, ay 10 plus 7, maabot ng 17, from May 7 to May 20. Yung OPLAN cutoff naman natin, kung titignan natin, ito naman yung OPLAN cutoff kung tawagin natin is yung mga baril na nalilimutan ng ating mga kababayan na irehistro na. Kaya ito, kinakatok namin yung mga bahay nila para ma-remind sila na kailangan nila i-renew yung firearms license. Yung bulabog, kasama na yung sa tupada, initingin yung bulabog natin, yung mga magugulong lugar na titipon-tipon, yung upang bulabog, ganyan din po, puntahan natin, galugan. Kaya tapos dito sa total person arrested natin, yes, sir. ano yan yung warrant, anti-illegal gambling operation, anti-illegal drug operation, kasama na yung most wanted person. 43 nung nakarang week plus 32. So kung susumahin natin ng 75. Tapos yung baril, may nakuha naman tayo 3. Then for the vehicle impounded, paabot yan ng 27 vehicle impounded. Yung vehicle impounded, kasama na yung motor dyan. So, ganun po ang nakakusap natin. Marami-rami rin doon, sir. Sir, best practices, sir, para po sa kaalaman ng iba, para sa mga may kagustuhang, mukhang maganda yung accomplishment ng Antipolo. Ano kaya ang ginagawa nila? Sir, pakikwento nga sa kanila, sir, kung ano po yung ginagawa ninyo na interventions. Yes, sir. Ano po yung OPLAN firewall? Yung tinatawag po natin OPLAN firewall dahil sa kakulangan na rin ho ng mga personnel natin. Dahil titignan mo yung police to population ratio natin masyadong kaya yung mga office person natin, lalo na pagka during yung hapon na, yung uwian ng mga tao, yung Sabado at Linggo, palengke, o before morning, yan ang tinatawag na OPLAN fair. Nagtatrabaho sila sa mga matataong lugar. Pupunta ang ating mga office personnel, kaya parang police visibility, implementation, particular implementation of the Minimum Public Health Standard, yung IATM guidelines natin. Yan yung tinatawag natin yung OPLAN firewall, yung mga office personnel natin nasa labas. Tapos, maliban sa mga pulis sa barangay natin, mayroon tayong ginagawa naman na barangay visitation para monitor kung anong nangyari sa barangay, anong problema. Yan ang ginagawa natin. Tama po natin ang deputy ko, ang staff ko, lalo yung police community relation, PCR, binibisita po natin yung barangay, tinitignan. Yung dalawang commander ko, yung dalawang PCP commander ko, binibisita niya yung barangay para ma-monitor kung ano ang situation sa barangay. Para kasama na niya, i-counter natin yung mga PCP natin sa kayo din. Sir, paki-share lang sa ating mga kababayan kasi ano po yung PCP? Kasi bago ko yan pagdating sa provincial, kasi hindi lahat ng provincial municipality police or this case, the only city in Rizal ay merong mga substations or police community precincts. Go ahead, sir. Mayroon pa tayong dalawang police community precinct sa Antipolo City, yung substation. Ito ay nandito sa Sumulong Highway, Barangay Mayamot, katabi ho ng Barangay Hall ng Barangay Mayamot. Kumpos po yan ng commander nila, Lieutenant Kahayo,
Meron tayong PCP sa may area ng Santa Cruz. Yung tenant plaza naman ho yan. Ang sakop niya, napakaluwag. Hanggang Barangay San Jose at boundary ng Tanay at Baras. Pero Malayo ho yun. yun po ang Malawak po yun. malawak po, sadyang napakalawak po. Pero kasama din po natin dyan yung AFP, Yan. saka yung mobile force naman doon sa area na yun. Kasama na yung SAF sa bundok naman. Kaya yung PCP natin, yun ang talagang gamit na gamit pag sa bundok ang mga problema. Kasi kung titignan mo, ang kaso usually sa mga bundok is yung rape. So, may hindi ko maling term man siguro yung sinabi ko, pero yung mga tao kasi na hindi masyadong nakakaintindi, hindi nakapag-aral. Minsan, titignan mo yung situation, na-rape nila yung kapitbahay nila, yung anak nila, ayaw ko pakinggan minsan eh. Kasi, Wag kang mag-alala, sir, at nanginginig na rin yung mga laman ko. Kung kasama rin, sir, dito si Brother Louie, yung ating partner noon, kung natatandaan nyo, medyo rumaraket na ngayon. Kailangan kumita. Kaya hindi makasama eh. Pag nakakarinig kami, sir, ng ganyan, parang talagang lumalabas yung nakakapanindig balahibo kasi they prey on the ignorance of our mga kababayan na nasa mga lugar na kung saan sila hirap na maka-attend sa mga eskwelahan at sila hindi napapangalagaan. Yun nga yung isang nakakalungkot doon. Pero sir, we understand your inability or should we say handicap, pero napakagandang marinig, sir, mula sa inyo mismo na despite that, talagang ginagawa ng ating mga PCP commanders yung responsibility nilang makaikot. Sir, meron po tayong mga activities na kung saan nagpupunta kayo doon sa mga barangay eh. Siguro, sir, lalo na doon sa mga liblib dito sa ating ginagawang barangayanihan, no? Ay, opo. Yan yung aktibong ginagawa natin ngayon yan, yung barangayanihan. Marami po tayong mga kaibigan, partner na tumutulong para ma-sponsoran ang mga kababayan natin na nangangailangan. Kaya magandang concept din yan. Dito ang PNP, yung barangayanihan natin, tulong-tulong tayo, tulungan yung mga taong nangangailangan. Kasi marami pa rin tayong mga kababayan na sadyang kailangan tulungan natin. Kaya mayroon tayong tinatawag na barangayanihan. Nagdadala tayo ng mga goods sa kanila, even services kung kailangan. Gusto kong pumunta na doon sa gusto kong ikwento sa kanila, sir, kasi ayokong ito po para po sa mga kababayan natin, para po maliwanagan kayo na ang lahat po ng binabanggit ni Sir Arandia ay hindi katang-isip at hindi press release lang. Ito po ay factual dahil meron po siyang sinusundan na 8 focus crime correlation or statistics, no? Or 8 focus crimes. At narito po ang lahat ng statistika at mga numero para po makita po ninyo. At kayo na rin po ang sumukat nito dahil ang kapulisan po natin sa panahon ngayon ng 2021 ay very much guided na po sila ng strategy. Ang police strategy po ng PNP strategy 2030, no, sir? Tama po ba? At para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, sila po ay meron pong scorecard. May mga rate card po yan. May mga kailangan po nilang maipakita sa ating liderato, sa liderato ng kapulisan, yung actual to number ratio ng kanila pong accomplishments. And these are the best measurable tool ng effectivity po ng Chief of Police,
ng provincial directors, ng regional directors, up the line till the chief PNP, no po, para po sa kaalaman lang po ng ating mga kababayan. At ito po, nagpapatunay po, ito po ang numero, ito po ang crime volume, at narito po ang distribution ng sa klase ng krimen, rape, yun nga, ano, robbery, theft, carnap, murder. So, ito po ang guiding factor. Pero hindi na ho natin ipapapaliwanag kay Colonel Aranda yan. Gusto ko po marinig ninyo kung ano po ang mga innovations or ang kanila pong activities na ginagawa para maka-reach out sa mga kababayan pa natin na kung tawagin natin is community relations. Yan sir, no, sa ating kapulisan. Kasi yun nga, nabanggit ko nga kanina, ay isa po lamang which is yung barangayanihan. Marami pa po silang ginagawa for sure sir. Sir, pakikwento nga po natin sa kanila, ano pa po yung iba pang ginagawa ng opisina ninyo under your leadership para po sa kapulisan, mula po sa kapulisan para po sa mga sa taong bayan ng Antipolo, sir. Ganito po. Sa ngayon po, lalong-lalo sa panahon ng COVID, kung titignan natin, unang-una yung barangay, sunod din yung mga ginagawa natin sa barangay, papasok tayo, kasama yung PCR, at bibigay din ng libreng pakain, libreng edukasyon o pagtuturo, yung teacher ko, pulis ko, isang lapis, isang pulis, mga estudyante. Yung isang lapis na pulis, nag-umpisa yan sa Antipolo eh. Yung mayroon tayong isang school na magmula grade 1 hanggang grade 6, sinuportahan ng mga pulis natin ng Antipolo hanggang sa makagraduate ng grade 6. Ngayon, mag-umpisa naman sa grade 1 hanggang grade 6, meron na naman kami kinalagaan na isang elementary na isang class. Yun ay isang concept na tinitig namin yung malalayong lugar dito sa Antipolo na may mga mahihirap na kababayan natin na hindi makaya. So meron kaming concept ngayon na pag-aaralan namin yung grade 7 na, grade 7 na isa hanggang high school matapos suportahan namin. Yun na naging concept na iwan. Yung pagpapaaral sa mga batang nangangailangan na wala namang masyadong kakayahan. At alam namin, gagawin namin hanggang makatapos. Yan sa education ng mga kabataan. Tapos mag-ilong kanya, meron tayong yung libreng kain sa mga tao na nga, yung pakikipag-unayan natin sa mga workers sa baba, yung kung yung lady, nung May 1, lady doon, na to, nakipag-unayan kami sa mga workers kasi labor day ko. Kailangan ng pag-unayan. Tapos, nakausap na namin kung ano mga pangailangan nila, kung anong support na nila. Very willing naman sila na makipag-usap sa amin. Tapos sa mga liblib na lugar, yung mga kaibigan nating mga netibo o yung mga tumagal, yan. Meron na kaming isang program dyan na tawagin DIR. DIR, Dumagat Engagement Activity for Realization, DIR. Kung in other words, my dear, mahal ko. So, lahat ng mga kababayan nasa ating mundo, gusto nating iparanas sa kanila ang buhay na dapat nilang matamata sa baba. Unang-una yung edukasyon. Nung bata pa ako, o tinyente pa lang ako, nung nagkampanya kumantin ako ng Special Action Force dito sa Rizal, mayroon akong ginawang public library. After all, naging learning center sa Barangay Calawis. Oo, naging sinuportahan ito ng Amerika. So, yan yung ibang mga concept na gusto natin yung mga kababayan natin dumagat na gusto natin iparamdam sa kanila na mahal natin sila. Ayaw nating mawala sila sa landas, sumabi sa ibang grupo na hindi naman nakakatulong sa kanila. Yun yung mga activity namin na binibigyan natin. Binibigyan namin ng support, pinakausap.
Yun ang ginagawa ng PCR. Marami pa po. Kung ano-ano. Alam ko sir kasi binibilang ko yung mga nabanggit ninyo parang wala pa sa kalahati eh. Pero napakaganda po at sa inyo na rin po nanggaling ang mga impormasyon na ito dahil mas maganda pong ito ho'y nagiging realisasyon sa mga taga-Antipolo. Alam niyo naman sir, marami din tayong mga retirees dyan. Dyan mga retirees na mga dating talagang nagserbisyo rin sa kapulisan at sa kasundaluhan. At sila'y umaasa ng labis-labis sa hepe ng Antipolo. Opo, opo. At tiwala naman sila sir, may mga nagparating po sa akin ng advice eh. Oh, nakausap mo na ba yung hepe ng Antipolo? Sabi sa akin ng isang boss natin o isa nating matikas na retired former mga officer natin. Sabi ko, yes sir, nakausap ko na po. Oh, kita mo, gano'n ka snappy ha? sabi ko sir, baka tingin ko baka isa kayo sir sa mga sumuporta sa kanya. nakatulong sa kanyang molding. Pero sir, para lang po sa mga kababayan natin na hindi po naiintindihan yung ibang nabanggit ko, meron po kasi tayong tinatawag na the leaders ahead of you only paves the way for the leaders behind them. So may mga nagkukwento kasi sa akin na mga taga-Antipolo, na mga retired po na servicemen na dahil alam nila na nasa media tayo at lalo tigit sa RIZAL PNP at ang advocate natin is law enforcement information, accomplishments and sacrifices to our countrymen. Para naman paminsan hindi puro sensationalism. Mas maganda kasing nalalaman din ng ating mga kababayan ang sakripisyo at mga napupunla ika nga ng ating mga kapulisan sa ating bayan. Kasi the police is on the community itself. And they are the ones who understands the heart and soul of the community. Kaya nga napakasakit yan pagka sila'y malilipat ng pwesto o sila'y mapopromote at kinakailangan magpunta sa ibang lugar, napakasakit sa puso nila na maiwan yung kanilang inalagaan na lugar at napamahal na sa kanila bilang pamilya. Kasi komunidad ang usapan. Kaya sir, may isa rin nagpasabi sir na you're doing a good job, keep it up daw sir. Thank you. Ano naman yun sir, mga two-star rank lang sir, pero retired na siya. So, nandyan lang siya sir sa may, malapit din sa hilltop sir. Yung isa sir, yung 4-star, yung nag-retire. Ano ba? Andun sir, kaso nasa Taytay side siya eh. Pero yung 2-star sir, nandun sa'yo sa may Antipolo sa taas ng hilltop. Parang apelyido mo yun ah. Tatawalan din kami eh. Yes sir. Sir, with that sir, I would like to end it at that very positive note at napakaganda na marami pong natutulungan sa bayan ng Antipolo at may isang Police Lieutenant Colonel Arandia na nagsisiguro na ang trabaho ng kapulisan ay hindi nagle-let up tuloy-tuloy at hindi papayag na ang ating mga gumagawa ng krimen at mga mali sa mga kababayan o sa mga residente ng Rizal ay nakatimon sa bilang isang tanod ng malayang Pilipino sa lungsod ng Antipolo. Sir, you have the floor. Your parting message, please do so, sir. Sa lahat po ng partners ninyo, go ahead, sir. Sa ating pong kababayan ng Antipolo, andito pa rin po tayo sa crisis o health crisis kung tawagin, ito yung COVID-19. Hinihingi ko po yung tulong nyo o suporta sa PNP hanggat maaari ipagtulungan sa amin, lalong-lalo enforcement natin sa minimum public health standard protocol para maiwasan na natin ang paglaganap ng COVID-19. Pangalawa po, yung
i-focus rin natin yung krimen. Kanyang pagtulungan sa ating pulisya na may mga nakikita kayong magsamang tao o kahit namumonitor niya lang, ipagbigay ko alam sa amin para mabantayan ko natin ang mga tao doon na gumagawa ng krimen. Na lalo-lalo na yung pagnanakaw, pagkakat ng buko, ano pang krimen na tinitin, particular yung gang na yan, yung grupo na bumubo, nagbigo, hindi kung titignan natin, bumabalik po yung situation ng nakaraan. Dahil nagiging malaya ulit yung mga iba't ibang lugar. May namamasyal na naman sa atin. Alam naman natin ang Antipolo, pasyalan, dahil napakagandang lugar to hanggang Tanay, dinadaanan. So, kaya sa atin po mga bayan Antipolo, dapat naman po tayo pupuin ang krimen. Nakalabanan ang COVID-19. Magandang gabi po sa atin. Sir, meron pong gustong bumati sa inyo. May snappiest salute po kay Sir Arandia, COP Antipolo CPS, and also to Sir Mike for all the support. May karugtong support extended to our law enforcers. Ma'am Marisol Taktakin daw po ang pangalan, sir. Thank you. Magandang gabi po sa ating Chief PIO ng probinsya ng Rizal. Walang iba kundi si Ma'am Marisol Taktakin. Ano daw siya? She's watching. And of course, from Neil Alcaraz, a very worthy person, very worthy brother, Bernie Patanaw Haro, Lucky Samiano, at sa atin pa pong mga kasamahan na nanonood po at nakasubaybay sa ating palatuntunan, RPSPU 11, PSPG, Missy Toots, Raywin Peñaranda, Garcia Ana, Liza Padilla, Arlinda Granados, Maury Ocampo, and hindi ko na po ma-click yung iba. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng sumubaybay. Sir Dr. Loy Reyes, the Vice President for Safety and Security of Don Bosco Schools of the Philippines, no? Si Mario Pinero Solidad ng Taytay Rizal. Maraming salamat po. Sir, muli po mula po sa amin sa programa Anghel de la Guardia, sir. At sa lahat po ng mga kababayan ko sa Rizal, sir. May snappy salute, sir. Sa inyo po, sir. Thank you, sir. Thank you. Mabuhay kayo, sir. Yes. Police, Lieutenant Colonel Zoe Arandia, Antipolo Chief of Police. Yan po ang ating tampok na hepe sa gabing ito at sa ating pong palatuntunan ng Anghel de la Guardia. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po tayo dahil tayo naman po ay pupunta na po. Danako na po tayo sa ating pangalawang parte ng ating palatuntunan na kung saan nating makakausap ang legal officer, chief legal officer ng walang iba kung hindi the chairman of good governance. Walang iba kung hindi ang congressman ng mga manggagawa at ng taong bayan ukol sa independenteng pagtatrabaho o Workers Association of the Philippines, Attorney JP Lopez. Huwag po kayong alis, magbabalik pa rin po ang ating palatuntunan. Kayo pa rin po ay nakikinig sa programa o nakasubaybay sa programa Anghel de la Guardia. Mike La Guardia, DATUIN po. Babalik po kami. Narito ang makabuluhan at siksik na talakayan. Ang programang may puso at kapupulutan ng aral. Ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. Anghel de la Guardia. Blaze Records. Easy. Isang masaya, mapayapa at biglas na araw Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag ka na malungkot, andito na ako.
Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Binabati natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world mula sa Amerika, mula sa Europa, ngumiti ka lang UAE, Qatar, lahat ng iyong at hirap saka at masakit ay merong sagot. ating Sa kagwardiyan, madilim mong mundo sundaluhan, na nababalo, kapulisan, bubuksan ko yan at kaakibat sa public bibigyan ko ng safety, liwanag. peace and Magtiwala order, ka mga lang empleyado at ng huwag kang pamahalaan, mapagyabang. mga ordinaryong Andito manggagawa, ako, may handa kapansanan kitang ka man o ipaglaban. wala, Kahit anong ang mangyari, ating di mga kita kabataan iiwan. o ang ating mga tinatawag na millennial. Mula po sa amin dito sa programang Anghel de la Guardia, programang para sa Guardiang Pilipino, karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kahandaan. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong the Anghel de la national Guardia. security community, Hindi whole of ako government and whole of Superman. society Ako'y working normal na together tao Right. lang. Handa makinig para ako ayusin mong yung sandalan. intergenerational Kaibigan problem na yan. kita, Si pero Chairman sa mismo, kabilang nagpunta banda, doon to see mahal kita, ginagawa pero ng mga mahal tropa mo natin ako naghahangad dato, na mahalin mo check rin ng mga ako. drivers, Pero sana lalong-lalo na yung mga mapansin mo babiyahe ang na malayo. pagtingin ko sa'yo. Kahit ang turing mo sa Ako akin po ang ay inyong isang lingkod, Anghel de la Mike Guardia. Laguardia, Alis lang DATUIN, sa alam kong nagbabalita, masaya ka. naghahayagat ng Huwag ka lilingkod na para sa malungkot, kaligtasan andito at na kapayapaan ako. ng Pupunasan bawat ko ang luha mamamayan. sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ang loob at magtiwala dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. Hello, magandang araw po. Ako po si Congressman Mike Aglipay ng DIWA Party List. Ako po ay nag-imbita sa inyo na manood ng Anghel La Guardia sa DWDD tuwing Sabado mula alas 3 hanggang 5 ng hapon. Maraming salamat po. Yan po ang ating mabutihing congressman ng DIWA Party List. Walang iba kundi si Congressman Michael Edgar Aglipay at ang chairman po ng Committee on Good Governance or Blue Ribbon Committee ng Kongreso. Makakasama na po natin, tatawagin na po natin ang ating partner for the night, ang ating po kasama sa usapang DIWA Party List. Walang iba kung hindi si Attorney JP Lopez, Chief Legal Officer ng DIWA Party List. Attorney JP, good evening. Welcome to the program. Hello. Thank you again. Thank you for having me. Good evening, everyone. Magandang gabi sa lahat ng nakikinig. Maraming salamat po ulit sa inyong time. Thank you for joining us. Yes, always an honor to be here. Always fun. And it's Naman, sir. Para sa kapakanan ng mga manggagawa ng bayan at sa ating mga kapwa Pilipino, sir, the honor will always be to people who wish to inform the people their rights, they're empowering them in their responsibilities as workers, independent workers. Sir, nasa na tayo na po ito last time? Workers, so right now, so first a brief background kasi of course, one of the biggest advocacies of DIWA is for the workers, diba? We want to strengthen workers' rights, and of course, part of that, we also want them to be more aware of it. Much of yung advocacies of our party list focuses to ensure that workers are given what's true to them. And then with this, we also ensure that we find ways by which legislation will work in favor of the laborer, diba? To make sure that it will be beneficial talaga, because these are the people, laborers are, I guess they're the backbone of the economy, and they really help. They're vital for our nation's growth, diba? Let's say one of the bills we're really pushing for, it's already passed in the House, is the security of tenure bill. This will benefit workers a lot, and then it's meant to end contractualization and endo, diba? Parang that's one of the directives of the president.
And hopefully the Senate will pass their own bill so that we can so that it will really be good for our workers, sir. Sir, Attorney JP, can you please enlighten our listeners and our members, or if not, yung mga ating po mga kababayan na nagtatanong, ano ba ang mga naipasa ng bill ng DIWA Party List? Siguro balik tanaw lang tayo, sir. Tapos highlight tayo ng isang malaking malaking naging tulong sa ating mga kababayan. Is it kasambahay? Or is it... ito, recently, balita ko meron eh. I heard... Yes, sir. Go ahead. Okay, go ahead. What you were saying? So I heard just recently that merong mga naging compensational or naging decision in support of para sa mga magagawang Pilipino na yung pandemya na ginawa ang office ni Sir Aglipay, Congressman Aglipay, lalo tigit sa good governance. It has something to do with having more benefits or maraming mas na madagdag na tulong sa ating mga kababayan. There are bills which we are pushing for. Of course, it's one of yung Bayanihan 3. This is a nice bill because you see it's across the board. You see it's being spearheaded by both sides of the fence. Might you say that those who you will not normally see together, they at least this is how it's a unified talaga. It's a unifying bill as Congressman Representative para po sa mga kababayan, opposition and administration nagsama. Of course, there's some who didn't sign, but again, it's a majority. It's an overwhelming majority of all the members of the House. It's overwhelming, and it's benefits because they saw that it will benefit, and it's really a response to the needs of the people. Diba? I think that's how legislation should be. It should respond to the needs. Correct. Attorney JP, can you pick a few of the things that are part of that Bayanihan 3 that would directly be highly beneficial to our kababayans? Honestly, I haven't read the full bill, but one thing top of my head is that again, if I'm corrected, yung ayuda, diba? Once again, there will be around the financial help, which will benefit all Filipinos rin. That's what parang that's to remember. I can't remember what amount. I'm sorry, but right now. But again, we'd like to think that ayuda na naman. But if we look at it in another perspective, these are extraordinary times, and then I think somehow any help will be beneficial. Diba? You can't always rely on it, but again, we can't. These are not ordinary. Yes, Attorney JP. So, naghahang lang po ng kaunti yung linya ni Attorney JP, pero we'll try to get him back and we'll try to have him share more of laman ng Bayanihan 3, or pwede rin tayong magtanong ng iba pang mga aspeto ng importanteng bagay na nagawa po or nagagawa po ng ating DIWA Party. Yeah, Attorney JP, you're back? Yun. Internet connection again. Don't worry, Attorney JP. I understand exactly how. All of us do right now, di ba? It's a common problem. But in short, I think right now, I think this will be beneficial because every Filipino needs whatever help they can get right now, di ba? A little push, di ba? A little financial help will go a long way. Diba? We can actually may mga naririnig nga ako na naku, kawawa hindi pa ako nakatanggap na kahit na anong ayuda at ngayon pa kung kailang bumabalik na yung ekonomiya, ngayon pa kami tinanggal. Alam mo sir, for people like those kind of people that were not directly affected from the early onslaught of the pandemic, at ngayon lang sila naapektuhan, sila magbe-benefit dyan actually, kasi hindi naman sila nakakuha ng mga nakaraan So sa kanila,
malaking tulong yan kasi kung kailan akala nila na pwede na, doon pa sila natanggal. Alam mo yon, attorney. So, yeah, as in all aspects of it, parang it shows how uncertain the times are right now. right. And again, which is why it helps to be prepared. And if you get caught off guard, it's nice to know that somehow that there are some parts that that will come in that will support you, that watches your back. Exactly. Attorney JP, meron ako, lilihis ako ng konti. Balik na lang ulit tayo doon. Meron lang nag-text sa akin, naalala ko, kahapon, humingi ng assistance. Okay. Sabi niya sa akin, sir, sana po matulungan niyo po ako. Ang aking asawa po ay na-stroke sa trabaho habang naka-duty. Okay. At yung kanyang pagka-stroke, he was healthy, he was okay. Just so happened na almost patapos na yung kanyang shift. I think it was, sabi niya, mainit. It's one of those days na super hot itong mga nakaraan. So, I think 2 weeks ago. So, 2 weeks or almost 3 weeks ago. And na 2 linggo na daw, matagal na daw sa ospital yung asawa niya. At ang kanyang agency, so alam mo na, security guard. So ang kanyang agency ay sinasabi na ang tulong lang na maibibigay ay hanggang 200,000 piso lang. Pero sa paliwanag niya sa akin, ito'y hindi rin galing sa agency. Alam mo naman, sir, yung ibang mga agency, meron yan mga sama-samang kagwardyahan, nagtutulong-tulong para sa kanilang kasamahan. So, kapag may ospital or whatever, so parang patak-patak. So, that goes directly to, they give it to the person. So, in this case, so, sabi ng agency sa kanya, sorry po, kapag lumampas po kayo ng 200,000, hindi ho namin na matutulungan. So, I guess the question is, when a worker falls ill while rendering duty and he or she was sent to a hospital, whose responsibility is that? And how does it really work legally? At the top of my head right now, if instances like that, if it's during work and it can be work related, may responsibility dapat yung company, whoever he's working for. So, that's a short answer. Yeah, the company. Yeah, go ahead, sir. I'm sorry. Go ahead. Basta, the quickest answer you can get, if it happens within the work premises and during work, it can be considered a work-related incident. It can be considered, the company may be held liable and answerable for the expenses. So. But again, based on the facts lang to, but you have to look at the bigger picture. But at a quick glance, that's one possibility that you can there is a liability. There's a possibility. So on the liability, I guess ako lang now we'll be talking about opinion, sir. Ako on my end, from what I understand, I also believe the same thing na sinabi mo, sir, Attorney JP, na nga, 'di ba parang pag work related, 'di ba parang at the least tulungan ka ng agency to the best extent that they can. Lalo na if I have been a worker of your company for more than 25 years. So I think to me it speaks about I gave my life to you in this simple activity that just so happened na while I was working, hindi naman siya overweight. I asked him, nagpabaya ba siya? Baka nagbibisyo siya or whatever. No, he's very perfectly healthy. He's very active and health buff pa nga. So, hindi naman health buff na zero fat. But I mean, he doesn't have anything more than that except be responsible kasi hindi ka naman tatagal ng more than 25 years as kung wala kang sense of responsibility, di ba? Tapos yung tagal niya doon sa client na yon is
more than 5 years. So parang it speaks to me, it speaks of good worker. So therefore, ang dating sa akin is, what's the problem? Why is it not being supported? And why are we capping a certain problem, a certain amount, for which, in my opinion, sa tingin ko, parang hindi naman yata lumabas yun sa bulsa ng agency. Lumabas yun sa bulsa ng mga gwardiya na patak-patak. So where's now the responsibility of the agency there, coming from their own pocket as the assistance to the person? Thinking ko lang, Attorney JP, again, I'm also just like you, coming from the facts that I gathered from that person, yun din yung naisip ko rin. But how can we help him? Is there any way that we can, how is that approached? That's why you have to look at the whole parameters. On what the company, on the basis of stroke, you have to look at all the facts. Based on the facts lang rin, you could possibly ask a little more from the security agency. Because again, it happened during work hours. It happened during work hours, so they have to look at all the underlying facts that they can cap it. They just shouldn't just cap it. Okay. We can advise them na ma'am, siguro po talk to the agency. You have a fighting chance. But right now, legal recourse then usually I'd rather usually in things like this, you don't bring in the lawyers immediately. Yeah. Diba? Yeah. You try to approaching it because it creates a space of intimidation already. If it sometimes kung kayang pag-usapan. Kung kahit sometimes because my principle is you have to diffuse. Unfortunately, a lot of my panieros, they are brilliant in diffusing matters. They know how to avoid litigation. They know that we are trained well enough. But unfortunately, there's still some who are a little bit mas kinabawal sa pagiging ambulance chasers. There are some, I'm not saying. Yeah. Na para as long as basta may kaso. But I'd rather not there be a case. I'd rather not there be a... Kilala mo ba, Attorney JP, si Attorney Saul Goodman? Sa Sun show yan? Parang Netflix. Sa Breaking Bad, Better Call Saul. Siya ba yan? Parang Breaking Point. Breaking Bad. Saul Goodman. Parang any opportunity that he can find to make money, go for it. True, no, Attorney JP, and I believe you. Napakaganda po nun na maging approach na sana maging bukas ang isipan ng agency at nung biktima. Remember, that's the victim. To me, my suggestion is, remember, the victim did not expect that to happen. It's not like it's premeditated or whatever. Wala naman mali doon. Just so happened that that person got, ma-stroke. So, sino ba naman na nagpaplano ng ma-stroke? So, therefore, probably we can just extend assistance and may probably ask, plead, di ba? Manawagan lang tayo na sana si agency ay wag naman pabayaan yung kanyang loyal na more than 25 years na empleyado na nagsilbi sa kanya as a security agency niya, na masuportahan. I mean, it's unlike hindi naman naka St. Luke's to. I mean, why did I say that? Ibig sabihin, hindi naman siya nagdinala sa isang talagang super espesyalista na facility. Tinakbo naman siya sa maayos din na ospital, pero yun yung pinakamalapit sa kanya. So, nung time na yun. So, hindi naman ganoon kamahalan yung ospital na yon at it was very reasonable. So I guess the best way is pag-usapan nila, no, Attorney JP, right? At medyo konting sacrifice lang sa agency konti para total worth the sacrifice naman yung tao. Kumbaga 25 years plus of service is di na rin matawaran yun, no, sir? Attorney JP. But again, yeah, that's a good point, Ren.
Parang prayer. Oo. Parang prayer lang. Oo. Yun yung But, aking prayer from my end. yes. But again, if they, because I think it also shows on how well a company can manage their resources. Their most important resources, Yeah. diba? True. The workers are the most important thing that you should value. Na you should be able to provide enough and think of contingencies, lalo na let's say in the security agencies. Ano yung mga risk factors that you will see in a security agency? I think considering the nature of a job of security guard, diba, they have to, a good number have to work late hours, puyat palagi. So a lot of factors will really contribute to their health. So as a company, how will I protect my assets? Diba? How will I Alam protect mo, my hanggang assets? ngayon, Attorney JP, may alam Oo. pa ako na mga companies, yung mga private, yung kliyente, na hindi sila pumapayag na umupo yung guardia nila. That couple of days ago, nag-ikot ako. Hindi ko na sabihin ko sa ang area para ano naman. Nakita ko bawat guardia na makita ko, sabi ko nakatayo. Sabi ko pag sinisilip ko yung likod nila, walang upuan. So as in wala ka talagang mauupuan na anywhere within the perimeter or periphery ng security guard. So sabi ko, sandali, di ba parang meron ng batas na, di ba parang yung mga naka-high heels, bawal, alam mo yun, I mean, yung working condition. What came into mind was DO 150-16, and it said that they should be given rest, time to rest, for breaks. Don't force them to wear high heels when their job is, di ba, nakatayo maghapon. Tama ba yun, Attorney JB? Yeah. JP, what's your take on that? Yeah, because again, I'll be able to discuss this later further. But again, the worker should be able to be placed in a situation that shouldn't, I guess, torture us. Yeah. Diba? Isipin mo, tama naman yan, diba? If you relate it to yung workers' rights, which I will briefly discuss later, and then if you, from a security guard, anong basis? Why, but ayaw mo paupuin yan? Anong basis na, but why do you insist on a lady guard to wear high heels? Diba? The working conditions for the worker should be in such a way that they will be able to perform their duties comfortably and efficiently as possible, diba? It's part of a rights of workers, diba? You'll see it later when I discuss it briefly. Now, you should be able to, in our case, a security guard, diba? Alam mong gaano ka nakakapagod maging guard na exhausting. Sa pagbabawalan mo umupo. Ano ba yan? Parang again, they protect your assets, diba? At least give them in some way to don't make it torture for them. Para diba? That's what I tell my client bluntly na, oy, attorney, paano yan? Parang nagreklamo mga guards namin na again, don't make it torturous for them, diba? Make it in such a way na okay, that yes, they can do their jobs, but make sure that they can do it well and in a humane situation. Exactly. Yun yung maganda ron. I think that's, parang why bakit kaya ayaw niyang maupo yung empleyado niya kung gusto niya maging effective? Diba? Yeah, siguro it's reasonable. Siguro there are times na dapat nakatayo, naka-robe. Pero hindi naman yung, we're not also saying na, hindi naman namin sinasabi paupuin mo all the way, all throughout the duty. Ibig sabihin ba, at least may opportunities to rest, parang gano'n, diba? Opportunities to diba? Parang they should be able to rest also, diba? Efficiently, if you want people to be efficient, if you notice when I discuss the rights later, you notice how in such a way the rights, if you really see the very spirit, it creates harmony between management and the workers. That's one of the most important things. There should be harmony.
when you're able to create a good working environment, you'll be able to create a better workplace, a better, Workplace. diba, where people will enjoy working and they'll be able to really do their best. But at least it will, in the long run, it will benefit the company, not only Right. because you'll avoid litigation, but because when you have happy workers and you provide well enough for them, I believe that they will do their best to make sure they will make sure to be their best workers. But again, paano Yeah, yan? kasi motivated sila eh. Motivated Oo. sila eh. You know, they're happy with their work. Alam mo, parang meron isang empleyado. You know, he was giving everything, no, to the management, and hindi rin siya, when I say everything, I mean what is required of him, the job, and more. Like, you know, sabi nga nung job description, and anything that may be, and anything that may be work given to you by your superiors. Walo yung superior niya. Sabihin, yung direct superior niya Oo. plus yung iba pang superior. Meaning, lahat ng inuutos nila kahit na medyo outside of the basic duties and function na niya, duties and responsibility niya, ginagawa niya. And yet, ang nangyari sa kanya is there's this boss na parang, or superior niya, na talagang pinahihirapan siya ng pinahihirapan. And one thing comes into mind, yung sinabi mo last time, yung parang pinahihirapan yung mundo mo nung superior na yon, para ma-pressure ka na mag-resign. Constructive dismissal. Naalala ko tuloy yun. Sabi ko, Oo. tinuro yan ni Attorney JP nung nakaraan eh. I think that's called constructive dismissal. Making the life of that worker a living hell just so because you want that worker to resign. Parang, and thinking from my learning of Attorney JP sharing, parang may mali yata ron. Kasi tama yung sabi ni kung yung sinabi ni Attorney JP na bawal yon eh. So, bakit kaya ganun yung nangyayari dun sa taong yun? And from what you shared, dapat hindi niya yung dinadaanan, because I think he would be more motivated to do more things if hindi siya ginagawa ng ganun. Tama ba? Yeah. Diba, parang, again, I can't speak for why people do that, diba? Of course. But again, if a worker is motivated well enough, and you know how to motivate, you know how to manage the resources well enough, they'll be the best workers you can. But again, how can you say, kung may abusive employees din, kung may abusive employers, may abusive employees din. That's why it's important rin, diba? What I mentioned, it's about harmony. So there's also management prerogative. So the companies are not without remedy to respond to abusive employees. Diba? It's always about the balance between the employee and employer. So may remedy ang employee, may remedy ang employer. Both parties have their own remedies. But again, you'd ask again, if you look back again, Constitution, why does the balance seem to tilt a little bit in favor of the workers? Not only a little bit, but why? Because they're the ones who have less power. Diba? Mas may kapangyarihan ang management, diba? Sila yung may pera, sila may ano. So in a sense, it kind of wants to tilt those who need more help, I guess, in life. That's how the balance is. But again, if you look at it all square, both parties have their remedies. Mas may favorable a little to the laborer because again, look at it, parang they have less in life. Mas may less in life compared to those who have more power. So again, that's why there's a little balance on their part. But again, both sides will always have their remedies. Ano yung kasabihan, Attorney JP? Those who have less in life? Those who have less in life had more in law. I think magsaysay. Magsaysay, no? Diba? I think, And that's a very logical thing.
just like management, those who does not have prerogative on management and are workers who gives uh, their fair share of responsibility to the company must not be also must be seen as well in support ng management. Ayun. So again, sure, I'd like to talk a little about yung employees' rights rin, di ba? Because last time, Right. we jumped into yung just, di ba yung mga, excuse me, with due process in the workplace, yung, Right. we jumped immediately yung, to-terminate ka na kagad. Oo. Di natin napag-usapan yung what happens when you're an employee. So parang napag-usapan yung naku, paano ba yan na-terminate na kagad ako, hindi pa ako nag-employer. So parang, I-ano natin yan, Attorney JP. Let's first take a break. Let's recollect. Mag-break muna tayo for a few minutes para naman ma-remind ang mga tao and we can go back where we left off. With that, paalala muna tayo ng kung anong stasyon, anong programa ang kanilang pinakikinggan at pinanonood. At baka may maimbitahan tayong congressman na mag-imbita rin sa kanila kung anong parte ng programa ang kanilang pinakikinggan. Magbabalik po ang inyong palatuntunan, Anghel de la Guardia at usapang DIWA Party List. Nagsama po si Attorney JP Lopez. Okay, Alice. Babalik po. Narito ang makabuluhan at siksik na talakayan. Ang programang may puso at kapupulutan ng aral. Ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. Anghel de la Guardia. Blaze Records. Easy. Isang masaya, mapayapa at ligtas na araw ng Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Binabati natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world mula sa Amerika, mula sa Europa, ngumiti ka lang UAE, Qatar, lahat ng iyong at hirap saka at masakit ay merong sagot. ating Sa kakwartiyan, madilim mong mundo dalawan, na nababalo, kapulisan, bubuksan ko yan kaakibat at sa public bibigyan ko ng safety, liwanag. peace and Magtiwala order, ka mga lang empleyado at ng huwag kang pamahalaan, mapagyabang. mga ordinaryong Andito manggagawa, ako, may handa kapansanan kitang ka man o ipaglaban. wala, Kahit anong ang mangyari, ating di mga kita kabataan iiwan. o ang ating mga tinatawag andito na na millennial. Mula po sa amin dito sa programa Anghel de la Guardia, programang para sa Guardiang Pilipino, karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kahandaan. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong the Anghel de la national Guardia. security community, Hindi whole of ako government and whole of Superman. society Ako'y working normal na together tao Right. lang. Handa makinig para at ayusin maging yung sandalan. intergenerational Kaibigan problem na yan. kita, Si pero Chairman sa mismo kabilang nagpunta banda, doon to see pero mahal ginagawa mo ng rin mga siya. tropa Di natin ako ng naghahangad dato na na mahalin mo mag-check rin ng mga ako. drivers, Pero sana mapansin lalong-lalo mo na yung ang mga babiyahe pagtingin ng ko malayo. sa'yo. Kahit ang turing mo sa Ako akin po ang ay inyong isang lingkod, Anghel de la Mike Guardia. Lagguardia, Ayos lang, DATUIN, basta alam kong nagbabalita, masaya ka. naghahayagat, Huwag ka naglilingkod na para sa malungkot, kaligtasan andito at na kapayapaan ako. ng Pupunasan bawat ko ang luha mamamayan. sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ang loob at magtiwala dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. Hello, magandang araw po. Ako po si Congressman Mike Aglipay ng DIWA Party List.
Ako po ay nag-imbita sa inyo na manood ng Anghel La Guardia sa DWDD tuwing Sabado mula alas 3 hanggang 5 ng hapon. Maraming salamat po. Ayan, tayo nagbabalik. Thank you, Congressman Michael Edgar Aglipay. Ah, so kayo po ay nakikinig sa palatuntunan ng De La Guardia. Kasama pa rin po natin ang Chief Legal Officer ng DIWA Party List. Walang iba kundi si Attorney JP Lopez. Attorney JP, we're back. Hello, hello. Ay, sa lahat pala ng nakikinig, baka gusto nyo makisali sa usapan, baka gusto nyo magbigay ng komento, question, o may tanong kayo para kay Attorney JP, mag-chat lang kayo, i-type nyo lang dyan sa comment space para po matanong natin kay Attorney JP kung ano po yung inyong katanungan. Attorney JP, is that okay? Can we do that? Diba baka meron silang experience sa workplace, no? Yeah, no problem. Go ahead and ask. Sana masagot ko. Okay. Thank you, Attorney JP. Attorney JP, bumabati si Erlinda Granados from New Jersey. Nanonood din si Joanne Sullivan Solomon at si Robert Nagar of Nagar Music Store. Bumabati sila sa iyo. At niyaya ni Mr. Robert Nagar, lahat po ng may mga piano na sira, lahat ng may mga piano na gustong ipaayos, ipatono, i-type nyo lang po yung pangalan daw niya, Robert Nagar, Nagar Music Store. Yan So, Sir Robert, baka may tumawag sa iyo o mag-message sa'yo sa Facebook sa ibang bansa. Okay, Palawan. Mindanao po. Ikaw na bahala dyan. Baka may piano ka, Attorney JP. Gusto mong ipa-repair. Pwede. Tagal natin tono yun nga pala, saka si Neil Alcaraz, Loy Reyes, Marisol Taktakin, bumabati rin, pati si Vernie Patano Haro, Lucky Samiano, and check ko yung ibang mga nakikinig at nanonood kasi marami-rami sila dito Missy Toots, RPSPO 11, Hata, Joan Bendanillo ng Irenia Dakuya. Yan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood sa ating palatuntunan. Attorney JP, going back to workplace workers' rights. Tama ba? Yes. Rights of the workers. Yeah, rights of the workers. Take it away, Attorney JP. Ayun, so let me share my screen. Wait lang. Are we using the same slide before or a different slide? No, this is a different slide now. Ayun, I shared it now. Ayun, so I'd like to focus first on 10 rights. Diba? These are 10 basic rights which are provided for the workers. So let's make it parang story. Let's say halimbawa, let's say si Pedro. Diba? Pedro is a very enterprising person, diba? He wants to work. Okay, he wants to work. And then he is a very skilled worker. He goes to a workplace, diba? Equal work opportunities for all. Tapos kasama ni Pedro si Petra naman. And then would they both apply? Let's say tinanggap si Pedro, skilled naman siya. And then Petra, who was much more skilled than him, but babae. Sorry, we can't accept you. Ayaw namin kasi na babae. Bawal yun, diba? As a worker, you should be, diba? It shouldn't be based on sex. It shouldn't be based on creed. It shouldn't be based on discrimination. That's a form of discrimination. As a lady, diba? Even lalo na ngayon, diba? We've seen, I guess this reiteration because before, parang mababa ang tingin sa babae, unfortunately. Right. And then lalo na ngayon, let's say LGBTQ, 'di ba? Mga lesbians, bis, trans, gays. Let's say si Petra naman, isa siya member doon. 'Di ba? Si Petra ay Pedro talaga. Oh, parang whatever, parang identity niya. Pag you cannot discriminate against Petra. Yeah. 'Di ba? On the basis of that, on the basis of gender, you cannot. Because again, bawal you cannot yun. base bawal rin yun. You cannot base it
Although, again, I'm talking general. There are some exceptions, but there are strict qualifications. If you want to make your basis corporation, you should be able to say, why can't we accept Pedro as a worker? Diba? Non-negotiable talaga yon. Pagdating doon sa Oo. ganong right, bawal talaga. Oo. But there are some instances, let's say, I remember one instance, let's say, I remember one of my recitations in labor class nung law school. Let's say, if a lady applies for, let's say, contraceptive company, a company that sells contraception, diba? There are some bases they can deny her. Let's say one, she doesn't use, or she doesn't believe in contraception, or she doesn't, there's certain bases that you can use, but as long as it's reasonable, diba? So when you say equal work opportunities for all, you cannot make your basis to refuse someone to work for you unreasonable, diba? All the basis for your hiring should always be within reason, and it cannot be, in a sense, discriminatory. Right. Diba? So that's why there's equal work opportunities for all. So ayun yung kwento muna ni Pedro. And then, we also have yung security of tenure. Na-discuss na natin yan. Once natanggap na siya. Diba? As a worker, ayan, si Pedro, may trabaho na si Pedro. May trabaho na rin si Petra. Both of them, And then, security of tenure. Before, they will be able to be full-time employee. May tinatawag na probationary period. Yeah. Diba? Within that probationary period, again, like we discussed, I'll just it was explained to both of them. Ayan, you cannot they will give the basis by which you will have full-time employment. Diba? So may parameters, may bibigyan na parameters, ganito ang mangyari. Bago ko maging permanent, ito muna dapat magawa mo. This is expected of you. Okay? And then once they're able to accomplish that, good. Diba? We were able to discuss that already previously, na once they're able to accept it, may security of tenure na sila. Even within that, take note, even sometimes within the 6 months period, the security of tenure should, in a sense, that you are secure as long as they give you basis by why you cannot continue to work for them, diba? That's within that 6-month period. It should be made clear to you. So you are secure as long as you are doing, you're doing well, diba? They can't outright terminate you. So paano yan? So work days and work hours. This is something which a lot of us, this is something, issue na talaga. Right. There are reasonable work days and work hours. Ano ibig sabihin? So work days, let's begin with work hours, syempre, the smaller unit. Ideally, a worker should be made to suffer work 8 hours. 8 hours a day. Diba? Any hours that goes above 8 hours, overtime na yun. Diba? If you're made to work more than 8 hours, overtime na yun. So that's within a work day. So if you look at the work day, what's part of a work day naman? Tulad ng sinabi natin kanina, may break time yan. May coffee break. At more than 20 minutes, diba? Throughout the day na dapat may break, may opportunity for break time sila. Because people need that talaga. So paano yan? 20 minutes lang. Paano yung lunch ko? Tulad ng favorite subject ko nung grade school ako. So kung may recess, may lunch break din. So ayun yung favorite subject ko nung grade school ako. Yung lunch. Lunch hour is 1 hour. So when you're working, dapat may lunch break ka rin. So you have 1 hour na uninterrupted. Diba? If, let's say, kumbaga, that should be respected. So, hindi pwede siya, you cannot be made to work. Hindi ka pwede ipatrabaho during lunch break. Hindi ka pwede on the normal sense, hindi ka pwede pagtrabaho when you're in lunch break. So, if they say, okay, hindi, let's say 12 to 1, pero pwede ka namin ipatrabaho, ganyan.
that will run na to the 8-hour period. So papasok na dyan yung work hours. Papasok na siya as hours of work. Diba? Kasi diba that's why yung hours of work 8 hours, so hindi counted usually 12 to 1. Yeah. And then if it goes beyond, then remember, what's the consequence of that? If any fraction or any minute that goes above should be treated as overtime. Right. Diba? Basta that's a key lang. Made to suffer work. Yung pinatrabaho ka. Okay, na But, so work days naman. So there was 7 days a week. Ideally, you should have one whole day, 24 hours, uninterrupted rest. Diba? So kunyari, at least some have 2 days. But what the law provides is that one whole day, may rest day ka. So uninterrupted. Some traditionally nagiging Sunday diba? For traditionally. But for some, makikita mo yung shift, diba? Others have their rest day on Monday, others have their Tuesday, Wednesday. Doesn't matter. Basta doesn't matter when it lands. But as long as you have one whole day of rest. Diba? So 24 hours. So dito na, that's why dito natin weekly rest day. Diba? So number 4, we see the weekly rest day. Dapat may uninterrupted yan. So you should be able to rest. Why? Again, it's important that you should, isipin mo, 6 days ka nagkayod. So at least 6 days nagkayod yung employee mo. So dapat makarest ka naman, di ba? At least to recharge so that they'll be able to recharge and work better. So yung mga wage-related benefits, I think I'll reserve another day for this para at least mas intensive. Again, this is only a rundown of the whole rights. Diba? Yung wages and wage-related benefits yan. Anong wage? But I'll discuss it yung mga 13th month, mga benefits. I'll reserve siguro next week for that para at least they'll have something to forward to. Next week, pag-usapan natin number 5. And then, ano yung mga benefits yan? Siyempre, may mga benefits yan. One yung mga 13th month, mga kung ano-ano. You'll see that also next week. So, payment and wages. Siyempre, pwede ka bang, tinatanong palagi sa amin ng mga professors namin dati, wages. Pwede ka bang bayaran in bigas at pwede kang bayaran in grocery showcase. Ay, hindi lang sweldo mo. Pwede ba? Hindi. Grocery showcase. Pwede bang paano yan? Sige, yung daily wage mo naman, gasolina na lang. Gasolina, lahat, bibili namin for you. Hindi rin pwede. Because wages presupposes that it should be paid in legal tender, pera. Diba? Pera rin. It's important that wage workers should be paid in money. But again, a company, as long as kunya magaling yung human resources nila, diba? I know, syempre, we'll pay them the proper wages, diba? Yung minimum wage, titawag. It depends per region. Pero above and beyond that, pwedeng idagdag yung mga ibang benefits. Let's say, mga rice benefits, mga gas, pwede yun. Syempre, it should go over and above the minimum wage and pwedeng additionals na yun. Diba? Right. And then employment of children. Normally, 15... Bawal yan. Oo, pero 15 years old ang minimum age not to be able to work. And then, so 15 years old, so pwede na ba silang mag-work sa sa gawaan ng bala? No. Because that's considered a hazardous job. Yes, 15-year-old can be employed, but for mga dangerous or hazardous jobs, 18 and above lang. Diba? 18 and above. Pero so paano yun ng mga paano yung mga yung mga child workers, diba? O diba, yung mga nakita natin sa TV, o diba, let's say, sino ba yung mga child stars? Hindi ko na alam kung sino sila ngayon. Hindi ko na rin sila kilala. Oo nga eh. Siyempre, yung favorite child star ko pa rin ng kabataan, si Aiza. Pero hindi na definitely child star na yun. Asawa na siya ni Liza Dino. Ma'am Liza Dino, I see them always sa house sometime nung pwede pa. Ayun. And then,
Pwede, because there are there are strict guidelines by which yung mga child actors, they can only work within a certain number of hours. Hindi pwede yung we hours strictly. But unfortunately, some production houses find ways to work around that. Here's what we were very important. Ano yung say number 9? This is very important rin, 'di ba? Yung safe working conditions. Ano yung safe working conditions? Let's say in your experience rin, ano yung mga hazards in the security industry rin makikita natin in the setting? Let's say whatever may mga requirements din yan, safe working conditions that I guess the chair should be ideally part of it, diba? Paano yung naging safe working condition ng upuan? Paano yan naging in a way, if you look at this in a broader sense, a safe working conditions should be a condition in such a way that the worker will be able to perform their duty safely and without hazards to their health. Diba? They should be able to work without worrying that something bad will happen to them. Diba? Right. Part of that, and within the workplace, there should be proper equipment. Let's say it's needed. Let's say dapat may first aid, may mga first aid kits, or dapat there should be provisions. I remember I was talking rin with CONG Mike when we were discussing yung the unfortunate accident of the great Eddie Garcia, diba? You're talking parang yung Osha, diba? He was pointing out, parang if you look at, he was pointing out a lot of things. So if you look at there should be provisions set in such a way that if a worker gets into an accident, or if one of the workers gets into an accident, proper care will be provided to them. So as a worker, diba, you should be able to be comfortable in the sense na if something bad happens to me, kung may mangyari sa akin, alam nila kung paano they'll know how to respond. The workplace, or those who are in charge of the workplace, should know how to respond and how to treat me, how to make sure that to mitigate whatever situation happens, or to make sure that no accidents actually happen. Right. Diba? So let's say part of it's part of the management. Let's say, diba, sa mga construction sites, if you notice, diba, yung bawal pumasok ganito, bawal pumasok ganito, bawal pumasok ganito, that's all part of it also. Making sure that the area is safe. Policy should be focused in such a way that no accidents will happen in the workplace. So it's just in a broad sense. You see how important all of these comes. And last trend, maski not flash, it's the right to self-organization and collective bargaining. So again, as a worker, you should be able to have reasonable means to voice out your needs as a worker, diba? You should be able to talk things with management, diba? Ito yung kailangan ng workers, and then and then you should be able to demand, or not necessarily demand, but you should be able to voice out what you need as a worker and how the workplace can be improved. Yeah. Exactly. Well put. Napaka 10 what is that again? These are 10 rights of the workers. Oh, ayan So 10 rights of workers na talagang na-share ni Attorney JP sa atin. Since in brief to, I said I'll be able to discuss in more in depth. So parang patikim lang muna to. We were able already to discuss number 2, diba? So next week, pwede natin i-cover 2 topics, 2 numbers at per line natin, per air natin. Sige, pwede rin. So I'll be able to discuss one at a time. No, sige. For next week, I'll be able to discuss siguro yung wages 5 and 6. Diba, syempre, those 2 are interrelated. You can't discuss one without the other. Wages, so para wages and wage-related benefits and payment of wages rin. Attorney JP, meron tayong sharer from our friends dito sa comment space. Hi sir, marami rin po ako naririnig na ganyan incident at treatment sa mga guards. If the detachment
commander or superior sense that the rules are unfair to individuals or groups, cultivate the courage to change the rules, be considerate sa mga guards. So, kasi Attorney JP, it's also a good thing why we're discussing this, and you're there to provide. DIWA Partylist is there to provide the reason, yung proper reasoning at proper logic state ng ating mga kagwardyahan, dahil marami na sa matagal na panahon na masyado ng rowdy, gusto dito punta tayo kay alam mo, ipahiya na natin yung agency. Alam mo, to me kasi, Attorney JP, we can reason together as long as we ensure that our rights and our are kept together. May dignidad. Yun nga DIWA dignidad sa bawat manggagawa. At yung manggagawa, kasama din dyan yung operator. Siyempre, I mean, if we talk with dignity, then we can reason together. Wag masyadong violent, wag masyadong because at the end of the day, when one is more than the other, it does not resolve, nothing good comes out of it. Tama ba yun, Attorney JP? So I guess we'll take it at that note, kasi again, we've reached the end of our time and napakarami natin na cover. So, antabayanan ng ating mga taga-subaybay sa mga nakikinig at sumusunod sa ating palatuntunan, yung number 5 and 6 diniscuss ni Attorney JP, ha? Huwag niyong kalimutan yon. Ano Next yung 5 and 6? Well, for again, next week, one thing, syempre, why do I work? Syempre, gusto ko magkapera. Diba? Syempre, why do I work? Syempre, I need money to be able to spend for my needs and wants. So I guess that's one thing I want to discuss with you. Yung ano yung mga wage and wage-related benefits, as well as yung payment of wages. Everything, and yung mga benefits mo as a worker, di ba? Siyempre, hindi po tayo martir na, ba't ka nagtrabaho? Wala, gusto ko lang Gusto ko lang mag-work. Gusto ko ibigay ang buhay ko sa'yo, Dejo. Of course, di ba? Wag maging martir in this sense. Maging totoo, magpakatotoo tayo, di ba? We work because we want to earn to be able to provide. It's very important, di ba? To be able to provide for your loved ones, di ba? Parang wag Tama-tama, kahapon, Attorney JP, kasama ko yung PhilHealth. Every Monday is usapang PhilHealth. So that's benefit. That's one. Napakaganda nun. So I don't have to talk about PhilHealth because my expert na rin pala. Pwede pa rin. Kasi from the legal side tayo. Pero syempre in passing, so syempre mas mas core competency naman ng kasamahan natin from PhilHealth, 'di ba? Any core competency niya. Pero ba't wala si Brother Louie ngayon Parang rumakit daw siya kailangan yung magtrabaho. Kailangan, alam mo naman, kami dito wages, sa kailangan nila Siyempre, tulad kakasabi ko lang, kailangan drumakit. Kasabi mo na. Kailangan ng lahat tayo kailangan lalo na ngayon, 'di ba? Hirap wherever we can find it. But seriously, 'di ba? We have to syempre we work hard and syempre there should be a corresponding reward for working hard and doing your job, 'di ba? Exactly. There should be a corresponding, 'di ba? Again, balance, harmony, 'di ba? If you give something dapat may babalik din. So tama. 'Di ba? Para alam mo rin, 'di ba? Sometimes we demand some things too much, not knowing na hindi pala tayo entitled doon. Ba't di mo binigyan ng ganito? Pero biglang bubulugan mo, di ka naman entitled doon, 'di ba? So at least we should be able to know our rights. Right. So that we'll be able to demand. Asa ka ng asa, hindi pala para sa iyo. 'Di ba? Para alam dapat natin yung hinihingi natin ay para sa atin talaga, 'di ba? Parang parang hugot lang 'yan Asa ka ng asang mahaling ka, hindi naman siya para sa iyo. On that note,
Attorney JP, I would like to thank you. Thank you very much. And bitinin muna natin sila para sa susunod ay mayroon silang tabayanan. We have everyone here listening and doon din sa radio natin. They will be hearing you, and please invite them next meeting and what our topic for next time is and your parting message. Again, sa lahat ng may katanungan, since ang pag-uusapan ko next week ay tungkol sa sahod at yung mga benepisyo bilang isang manggagawa or isang employee and yung payment of wages, I encourage everyone, let's say, to send si Sir Mike ng mga questions na baka pwede na itanong, baka in advance pwede na itanong para at least by next week, handa na yung masagot ko. So again, next week I'll be talking about yung mga benefits nyo as workers, and then mga payment of wages, lahat yan. All wage and benefits related questions. I encourage you to ask and then send it through Sir Mike so that I can answer them, so that I can answer your queries. Message thank you again. Message lang nila sa Guardia News Online. Yes, para advance mabigay sa akin. And again, thank you for having me. And again, since the vaccines are already here, I encourage everyone to get it as soon as possible. And like they say, the best vaccine is the one in your arm. Okay, so that, again, get vaccinated as soon as possible para mas as again, the economy is really having a hard time right now. As soon as everyone can get out, as soon as everyone can be vaccinated, must improve. I guess life will get better. And then always keep safe, and I pray that everyone will stay safe and stay negative. Diba? So COVID. Again, God bless. Yes. COVID. Negative sa COVID. Negative sa COVID. Stay positive in life, your outlook in life, but stay negative in COVID. Okay. So again, thank you again everyone for having me, and God bless. God bless everyone. Thank you, Attorney JP. Share lang po natin sa ating mga kababayan our verse for the day. Philippians 2, 3, and 4. Chapter 2, verse 3 to 4. Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind. Let each esteem others better than himself. Let each of you look out not only for his own interests, but also for the interests of others. Workers related yan, ha? Yan po ay on leadership kung ikaw po ay officer or management. And ganun din syempre sa worker, Philippians 2, chapter 2, verses 3 to 4. Yan, maraming salamat sa ating mabutihing legal officer ng DIWA PARTYLIST. Of course, maraming din salamat sa Chief of Police ng Antipolo, RIZAL, Police Lieutenant Colonel Joey Arandia, and kay Attorney JP Lopez ng DIWA PARTYLIST. Mula po sa amin dito sa Anghel de la Guardia, nagpapasalamat po kami, or La Guardia News Online, nagpapasalamat po kami sa mga sumusunod. Retired Police Director General EDGAR Aglipay, Marinette Yan Aglipay, Teresita Castro Yan, Ella Aglipay Delio and family, Congressman Michael Edgar Aglipay of DIWA PARTYLIST, Ginger Rosales Aglipay of Aglipay Security Group, USEC Emeline Aglipay Villar of DOJ, and Secretary Mark Villar of DPWH, Brigadier General Emiliano Templo, Police Brigadier General Eldebrandi Usana, Kuya Ramon Bergado of PADPAO, Juanito June and Ophel Lua of JSL Security Group, retired Colonel Rodrigo Bonifacio of PVA, Dr. Estelito June de la Cruz, Chief Martin M. Aguda, Secretary Rafael Alunan, former Secretary DILG, partners ACSTAP, Aspire, PAC SRMS, SESMAP, Security Guards Association of the Philippines, 59ers, Adlacag RWVG, Valenzuela and Rizal PNP Press Corps, Taytay Municipal Advisory Council, headed by Chairman Pastor Walter Godoy and council members, with the advisor, Police Lieutenant Colonel Rodel Banho. PMI, Philippine Investigative Media Alliance, sa Dakma Riders Group, Taytay Security Action Force ni Ate Feli Rial. Ingat po kayo dyan, Ate Feli. Nakikinig din siya ngayon sa checkpoint. Ingat po kayo dyan. Delio Aceron and Raymond Acoba of PIO NCR PhilHealth. Ginny Desiderio Garcia of Country Bankers, Police Security Protection Group Director, Police Brigadier General Ferdinand Cifuentes,
PSPG Advisory Council Chairman Dr. Reyes Romero and Council, Provincial Director Rizal PPO o Provincial Office, Police Colonel Joseph Arguelles, and to the Provincial Director of Nueva Ecija Police Provincial Office, Police Colonel Jaime Osit Santos. To our technical staff, lahat po ng mga technical staff namin sa Armed Forces Radio, headed by Sergeant Jeffrey Malimban, at ng aming mabutihing station manager, Major Lou Lara, Philippine Army MCAG Commander, and of course to the CRS Commander, Brigadier General Manuel V. Sequetin. Maraming salamat po. Tulad po ng lahat ng kwentuhan o usapan, tayo ay may umpisa at may katapusan. O nga po pala, bago ko po makalimutan, inayayahan po kayo ng ating Campus Security and Safety Management Association of the Philippines to join them sa kanila pong Campus Security. Sino po ba ang Campus Security Safety Management? They are a group of educators, school administrators, security and safety practitioners, and campus security and safety advocates whom agreed on a common need, which is to ensure the safety and security of our students, faculty, staff, and visitors that will create their feeling of security and safety as they comfortably learn and work in their respective educational institutions, on-site or off-site. In this regard, they are inviting all of us, to the Campus Security and Safety Management Alliance of the Philippines, in partnership with the LaGuardia News Publishing, are inviting you to attend the second National Campus Security, Safety, and Risk Management Summit, Adapting the New Norm Amidst the Pandemic, online edition. It will be held on June 16 to 17. This national summit aims to introduce and promote the new norm of safety, security, risk management amidst the pandemic within the school community. For details and other invitations, please email, dial the numbers 0908-149-4960 or go to LaGuardia News Online FB page. Message them there, and or at type second Campus Security, Safety, Risk Management Summit. Tulad po ng lahat ng kwentuhan o usapan, tayo ay may umpisa at may katapusan. Naway marami po tayong napulot na aral at magagandang halimbawa at storya na magsisilbing gandang gabay sa atin sa lahat ng hamon sa buhay. Pagtama ang kalaman, tiyak ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Ito po ang inyong lingkod, nagpapaalam at nag-aayaya na sa susunod na broadcast po natin muli mula alas 8 hanggang alas 10 ng gabi dito pa rin sa LaGuardia News Online FB page at sa parehong himpilan ng DWDD 1134 kHz Armed Forces Radio AM band every Saturdays from 3 to 5 p.m. at social media accounts Mike LaGuardia, DATUIN, sa FB po at Anghel de la Guardia and LaGuardia News, as well as sa YouTube Michael DATUIN channel. Mike LaGuardia, DATUIN po nagsasabi at nagpapaalala sa ating lahat ng seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ng loob at magtiwala dahil bawat empleyado ay may diwa sa DIWA PARTYLIST. Lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. Mabuhay po at magandang gabi po sa ating lahat. Thank you for watching. Mabuhay. Mabuhay. JP.